Hello! Good day po mga kamatsay! So ngayong araw, pag-uusapan natin ang uh, diskarte ng mga Taiwanese pagdating sa pagtatanim ng prutas. So ang mga prutas dito sa Taiwan mga kamatsay is sobrang baba. So kung ano yung uh, diskarte nila, uh, yan po ang pag-uusapan natin. So tulad sa papayang ito, uh, alamin natin kung ano ang sikreto. So tara na! Hello Godi po mga kamasay So ngayon dito tayo sa tanim na papaya ng print natin So madaanan po natin ito lagi So mula pag umpisa hanggang sa namunga ah, Palagi natin tong nakikita or nadadaanan So nung malit uh, maliit pa ito um, Inaabangan ko talaga kung ano magiging uh, resulta Sa teknik na ginagawa ng Taiwanese print natin So, nung kanina dumaan tayo, nakita natin na ganito na ang itsura. Kaya binalikan natin para po uh, i-share sa inyo kung ano yung uh, sikreto or uh, technique na uh, ginagamit nila or uh, ginagawa nila sa papaya. So, kung makikita ninyo mga kamasay, tingnan ninyo. Uh, Tinutukuran nyo lang ng kahoy para po hindi ma uh, Bali So ayan ang kanyang papaya mga kamatsay So sobrang uh, natuwa ako or uh, sobrang uh, nakakaamis ang uh, Kapag may ganito kang uh, klase na papaya So uh, napapababa mo pa ang yung papaya At the same time nagiging tatlo yung uh, sanga So kung ano yung kanyang sikreto mga kamatsay Yan po ang uh, isisir ko sa inyo ngayon So may isang friend tayo na ngayon is uh, na mumulaklak na po ang kanyang uh, papaya At uh, ganito rin po ang kanyang ginawa So yan po ang uh, pupuntahan natin ngayon uh, para malaman natin at uh, ma-share natin sa inyo kung ano yung uh, ginawa nila para uh, magiging tatlo yung sanga ng uh, papaya So mag-share din tayo ng idea natin para ma-upgrade natin kung ano yung uh, idea na meron sila. So tara na mga kamatsay. So dito na po tayo sa likod ng bahay ng uh, isa pa nating print mga kamatsay. So may tanim po siya na papaya dito na namumulaklak na. So ito po ang uh, sikrito mga kamatsay. So kung mag na po mamulaklak yung uh, papaya pinuputol po nila sa gitna. So ang matitira lang mga kamatsay is uh, bali isang metro po mula sa lupa. So yan po ang uh, teknik nila mga kamatsay kung paano nila ginagawang uh, tatlo ang uh, isang puno ng papaya. So meron din po tayong idea na idagdag lang natin sa discardin nila mga kamatsay. So kung magputol kayo ng uh, papaya So, lalo na po sa mga area na palaging umuulan so pagputol natin mga kamatsay is uh, lagyan po natin ng plastic yung pinakadulo so ayan po sa pinakataas para po maprotektahan natin sa inyekto at saka uh, hindi mapasukan ng tubig so kung mapasukan po yan ng tubig mga kamatsay may posibilidad po na mamatay o mabulok po ang uh, puno ng papaya natin So, sobrang ganda ng uh, technique na ito mga kamatsay. So, nakakatulong po ito sa pag-upgrade ng uh, papaya natin dyan sa Pilipinas. So, sobrang uh, amazing po ang technique. Simple-simple lang. Pero uh, maganda po ang epekto at uh, makukuha na natin ng idea. Hello! Dito na naman tayo sa isa farm ng friend natin mga kamatsay. So, may tanim po siya dito na Abukado, So kung makikita ninyo ang kanyang abukado mga kamatsay is sobrang baba. So abot kamay ko lang po ang kanyang mga bunga. So halos kasing tangkad ko lang yung uh, sanga ng kanyang abukado. So ang abukado na ito mga kamatsay is uh, matanda na pero still uh, namimintin po nila ang uh, tangkad ng uh, kanyang uh, abukado. So kung ano yung uh, ginagawa nila... So kung ano yung technique, yan po ang uh, isiser share ko sa inyo mamaya. So maghanap pa tayo ng ibang prutas mga kamatsay. So tara na. So ito na po ang sikreto nila mga kamatsay. So kung makikita ninyo, may dalawang puno tayo ng uh, mangga. So ito po ang uh, pinaka nila mga kamatsay pagdating sa pagtatanim ng prutas. So para ma-maintain po nila ang uh, taas ng uh, prutas, regular po sila nag pruning So yan po ang pinaka-sekreto nila. So may mga dwarf na sila na variety, uh, nagpa-practice pa sila ng uh, grafting, marketing, and then uh, regular na pag pruning So yan po ang sekreto kung bakit sobrang uh, baba po ng uh, kanilang mga prutas dito mga kamatsay. So, kung titingnan niyo ang mangga mga kamatsay halos sa uh, mataas pa ako kung itaas ko yung kamay ko mas mataas pa ako sa mangga mga kamatsay so may isang technique din sila na ginagamit sa prutas yan po ay binding so kung uh, uh, ayaw nila magpruning uh, tinatali po nila yung sanga para uh, bumaba yung uh, dahon at saka bunga ng kanalang prutas So yan po ang pinakasekrito nila mga kamatsay. So isa po yan sa pwede nating uh, makuha na ng idea at uh, ma-apply din po sa uh, sariling nating tanim na prutas. So pupunta po tayo sa uh, isang farm mga kamatsay para malaman natin kung ano po ba ang uh, magandang uh, dulot ng pagpupuruning. So tara na. So dito po tayo ngayon sa isang farm ng uh, pumilo mga kamatsay So kung makikita ninyo uh, Ang diferensya po ng pruning sa hindi pruning So kung makikita ninyo mga kamatsay yung binilugan natin Yan po ang pruning Mas malaki po ang bunga kaysa Hindi na prune So ayan po ang isa sa mga the best na epekto ng pagpupruning mga kamatsay So nabibigyan siya ng uh, bagong dahon Bagong sanga at the same time mas malaki po ang bunga. So sobrang ganda din po ng uh, technique ang uh, pagpo-pruning mga kamatsay. So isa 'yan po ang uh, common na uh, practice dito sa Taiwan na pwede nating uh, i-share, pwede nating uh, i-apply sa sarili nating tanim na prutas. So 'yan po ang uh, mga sekreto ng mga Taiwanese mga kamatsay. I hope nakatulong ang idea na na-share natin ngayon mga kamatsay. So yan lang po ang uh, pinaka-technique ng mga Taiwanese pagdating po sa pagtatanim ng prutas. Next, abangan po ninyo. Ang uh, isisir share natin sa susunod is ang style naman ng mga Taiwanese pagdating sa uh, pagtatanim ng kamote. So abangan po ninyo mga kamatsay. Thank you, thank you po. God bless po sa mga bagong subscriber natin. Welcome po kayo sa Montik channel natin. God bless po. Bye-bye.